LynnG Vlogs. Please like and subscribe. Hello guys at welcome po ulit sa akin channel. Ako po si Lynn at ngayon magre-review po tayo ng nauuso po ngayon at ang tawag po dun is brow soap. So bumili po ako sa Shopee na isang brow soap product at galing po ito sa sugar salt. Yan, nakikita niyo ba? And ang nakalagay dito is what soap brow. Brow styling soap, handmade, all natural, you can use within 6 months. So, let's review this. Let's start. Ito po, nakita ko lang kasi to sa Instagram. Actually, marami po klase ng brow soap. Hindi po ito exactly yung nakita ko. Pero, gusto ko subukan talaga yung sa brow soap. Kasi, yung kilay ko po is talagang, ano na siya, medyo makapal siya. So, pinapa-trim ko lang siya sa labas. And, minsan ayoko talaga nagkikilay kasi andyan na, hindi naman siya talaga totally wala. Nandyan siya and hindi naman siya masyadong kailangan ng shaping. Kaya minsan pag lumalabas ako, wala nang keme dito sa brows. So, minsan ang ginagamit ko kanyang mascara medyo matuyo na. Tapos yun yung pinapang brush ko pataas ng kilay. Kasi yun yung usong kilay ngayon. Actually, hindi na trending masyado yung Instagram brows. Dahil lumipas na yon, ang uso po ngayon is full brows, tapos feathery effect siya. Then, pataas po yung naka-brush up siya. Ganyan po, yung mga pang-model na gano'n na brows. So, titignan ko kung maganda talaga tong brow soap. Actually, itong hot soap brow, basta bigla ko lang siya nakita sa Shopee, tapos bigla ko lang siyang binili. So, I wanna try it. So, ito po yung yung nakalagay dito sa description nitong what soap brow. Pag binili nyo siya ng ganito, actually nakapack siya sa ganito nakaseal. Tapos, may libre siyang pang brush. Tapos, ayan, 40 grams po siya. 40 grams yung isa. And, parang alam mo yung mga generic na lalagyan. So, ganun siya. Talagang alam mong homemade siya. So, ayan, bubuksan natin. So, ayan, hindi naman siya sobrang puno kasi nga 40 grams lang siya. And nakikita ko na parang medyo, parang yung kakulay siya nung lata, di ba? Pero yung totoo lang itim talaga siya. May pagka-itim siya kasi yun yung medyo feeling ko tinted tong brow soap na to. So, nakalagay po sa description is this is a brow styling soap that locks eyebrows in place better than brow gels. It gives more volume too for that perfect natural eyebrow look. This type of brow makeup is also what most celebrity makeup artists use. Yun nga yung mga uso ngayon, yung mga pang-model, di ba? Hindi na nila masyadong super tapak ng kilay. Hindi na ganun ngayon eh. Feathery na siya. So, yun. Each tin can contain 4 grams of soap brow plus a free spoolie. So, spoolie pala yung tawag dito. Dampen spoolie with face mist, setting spray, or water. Rub the spoolie in the product and apply and style your brows. You may use it with or without another product for filling in your styling your brows. Let's see. Kunin ko yung face mist. So, ayan, nakuha ko na po yung face mist ko. So, ito, gamit ko po yung Skin Lab na aloe vera. So, ito po yung spray natin ngayon doon sa spoolie. So, ito nga daw yung unang instruction is spray daw muna to. Yan. Okay, pag medyo basa na siya, we will open this. Yan. Kakaskas daw natin. So, yan. Ganun. Parang kulang pa sa spray. Para siya kandila. So, sunod doon is ilalagay na daw sa kilay. So, izo-zoom in natin. So, ayan. Meron po akong mirror sa tabi ng aking camera. Natin, ko pa. Ayan.
isang ano ko pa lang yun, isang kaskas ko pa lang yun. So, nagkaganyan na siya. Konti pa. Parang di pa ako satisfied. Kala ko lang itim siya, pero parang clear siya. Clear yung loob. So, ganyan. Try ulit natin. May konting tint lang siya. Hindi siya talaga totally black na black. Ala, ang ganda. Maganda to pang aura, guys. Nakikita niyo? So, ayan, nakataas siya. Ganyang effect. O, bongga na. Yan, wala po akong nilagay na pangkilay ni iba. Natural brows ko po yan. Ganyan po talaga siya. And, so far, gustong-gusto ko yung effect niya. Kasi hindi ko na kailangan ng ano. Hindi talaga masyado nakikilig. Gusto ko lang yung nakataas na yung brow hairs ko. So, ayan. Bongga na siya. So, try natin dito sa kabila. Ilagay pa natin. Guys, pag medyo feeling nyo dry, magpisik pa kayo nung face mist. Buli ko. Anyways. Ayan. Hala, gusto ko siya. Gusto ko to. At ang maganda doon, guys, organic po itong product na to. Ayan. Oh. Ayan. Ayan siya. Kung titignan ko mabuti dito sa aking mirror, sobrang konti lang ng tint niya. Pili ko meron. Tsaka, ang ganda niya tignan. Lalo na pag yung in person. Parang fresh lang. Ayan. I recommend na bumili kayo nito. Lalo na kung hindi naman sobrang ahit ng kilay nyo. Kung hindi pa naman parang dinadrawing yung masyadong dinadrawing yung kilay nyo. Medyo makapal pa. Perfect to. And kung hindi kayo yung tao na perfect gumamit ito, gumamit muna po kayo ng castor oil para medyo kumapal muna yung kilay nyo before using yung mga ganitong klaseng product. And maganda po talaga siya, lalo na pag yung mahaba kasing brow hairs. Kasi unang-una, minsan pag yung gusto ko masyadong pahabain itong mga brow hairs, hindi mo na ako nagpapa-threading sa mga nag-aayos ng kilay sa mall. Kasi gusto ko yung ganyan lang yun na itataas. Kasi minsan pag super ikli, hindi mo magagawa ito eh. So hindi talaga kita-kita na ganyan. So actually yung feeling ko pag parang alam kong parang gel siya sa pag gumagano'n ako nararamdaman ko. Parang gel siya sa kilay, ganun. I think it will hold naman pag yung medyo tumagal. Tapos ayun, sobrang konti na ng product na nagamit ko. Tapos okay na siya. So, siguro kung mag-rinse ka na fully, with soap and water na lang. Pero, marami rin nabibili kasi ganito online. So, maganda siguro mag-stock na maraming ganito. Hindi sa mawala itong isa. Dahil gusto natin na Kilay is Life, try natin gamitan siya ng eyebrow pencil para ipa-perfect natin ganun. So, para po ito sa mga mahilig talagang pakialaman yung kilay. So, ngayon, nakaporma na siya. Nakaporma na yung ating kilay. so ginamit ko po yung EB Advanced na Perfect Eyebrow. So, ito yung mga tinatasahan old school na kilay. Kasi ito talaga yung gusto ko, yung mga tinatasahan kilay. Kaysa yung retractable na pangkilay. Kasi yun napuputol ko yung madalas. So, ayan. Bongga na siya. Pag gusto nyo guys na gusto yung i-perfect talaga yung pangkilay, isabayan nyo rin ng eyebrow
So, verdict ko po dito is 9/10 kasi dahil maganda po itong product at ang alam ko organic to. Titignan natin yung kanyang ingredients. It is made of glycerin and infused with castor oil and vitamin E to give your brows that love and care it deserves. It's cheap but does incredible work in getting you those natural looking brows, which is totoo nga. Ang ganda nung ang ganda ng product na to. Kaya maganda matry nyo to. Sabihin ko sa inyo kung saan siya nabili. Nabili ko siya sa Simply Green and Natural na online shop sa Shopee. So, i-search nyo lang yun. Tapos, ayun, from Quezon City siya. So, itong What Soap Brow is, nabili ko po siya ng 160 pesos lang. At 40 grams na siya. So, I bet mas matagal-tagal to sa inyo. Ang ganda po nitong product. Actually, sold out siya nung sold out siya. Nung binili ko. After ko bumili na sold out, ito yata yung last piece na nabili ko. Anyways, napakaganda po niya. Very natural. At kung gusto nyo ng very natural looking at feathery na eyebrows, maganda gumamit po kayo nito. Dahil talagang maganda to kasi pang fresh looking lang. Marami pong klase ng brow soap sa Shopee. Pero isa na to sa maganda kasi una-unang homemade. Tsaka syempre local lang kumbaga taga dito ang gumawa nun, taga Philippines. Kaya maganda support natin yung mga small businesses na nagawa talaga ng organic products. Pakita ko ulit sa inyo yung final na pasensya na kayo kasi medyo may kalat ng konti yung kilay ko. Hindi pa ako nagpapaayos ng kilay sa labas. Ayan. So, ganyan lang. So, ayun guys. Na-review ko na po yung about sa brow soap. Yun lang po ang aking reviewin ngayon. At I really recommend na bumili kayo ng brow soap. Lalo na sa mga medyo full pa ang brows dyan. At hindi mo masyadong naaahit na sobra. Kasi maganda talaga yung feathery looking brows, lalo na pag in person kasi talagang natural, hindi mo mas maganda yung ganun. Don't forget na gumamit ng face mist or setting spray or water na spray nyo lang doon sa spoolie para hindi masyadong waxy hindi masyadong matigas yung wax ng brow soap. So guys, yun lang aking review sa What Soap Brow. Please like, share, and subscribe and open the notification bell para malaman nyo kung may mga bago akong videos. And see you po sa next vlog. Bye!